Hello guys! Welcome back to my channel. Ngayon ay magluluto tayo ng mixed buttered seafoods. Ito lang yung mga kailangan natin sa ating mixed buttered seafoods. Meron tayong dairy cream. Ito yung butter na gagamitin ko. Mas maraming butter, mas masarap. Meron din tayong mamasitas, oyster sauce. Yung pinakamalaki yung binili ko guys. Tomato paste. Itong tomato paste is ano lang to guys, optional lang to, pwede kayong maglagay or hindi. Ating seasonings, magic syrup yung ginagamit ko sa aking mga niluluto. Salt, 1 tablespoon. Paprika. Meron din tayong chili powder. Onions. Optional lang din tong onions guys. Ayan. Bawang. Maraming bawang guys, 3 piraso itong malalaki, tapos hiniwa ko lang ng maliliit. Meron din tayong siling green. Yan, 3 piraso. Meron tayong pamintang durog. Tapos hinaluan ko lang ng pamintang buo. Aswete. Katas yung kailangan natin guys, kaya binabad ko na. Hindi natin kailangan yung buto. Meron tayong tomato paste, optional lang dito guys. At ito yung ating mga main ingredients. Hipon. Kalahating kilo lang to guys. Ayan. Meron din tayong tahong. Ayan, 1 kilong tahong. At ang ating alimasag. Ayan, alimasag. Mga 1 kilo to guys. Pwede kayong maglagay ng alimango guys or lobster. Depende po sa seafoods na gagamitin nyo. Kaya ito lang yung ginamit ko dahil ano lang to, mas tipid. Meron tayong Sprite. Yan, 2 bottle yung gagamit. Pero bago yan, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe nyo po ako and hit the bell button para updated kayo sa lahat ng mga lulutuin ko. Huwag nyo rin kalimutan mag-like, share, and leave the comment below. Umpisa na natin guys ang ating pagluluto. Lagyan lang natin itong butter sa mainit na pan. Ayan. Hintayin lang natin ma-melt. So ayan guys, pag natunaw na lahat ng butter natin, pwede na nating ilagay itong bawang. Ayan, ilagay na natin itong bawang. Saute lang natin. Hintayin na natin mag golden brown. Maraming bawang dapat guys yung gagamitin natin pag nagluto tayo ng seafoods. Para mas malasa, mas masarap kasi pag maraming bawang. So ayun guys, ng golden brown na yung bawang natin. Sunod na natin itong sibuyas. Guys, itong sibuyas is optional lang to. Pwede kayong maglagay or hindi. Kasi pag seafoods yung niluluto, mostly kasi bawang lang talaga yung nilalagay. Maraming bawang. Ayan. Susunod ko na itong chili powder guys. Ayan. Ayan, pagsama-sama ko na lang ng mga spices para ma-absorb ng natin garlic. Parang sauce na rin siya. Tsaka ilagay ko na itong asin. Ating seasonings. Ayan, pagsama-sama ko na siya lahat. Tsaka itong ating paminta. Lagay ko na rin itong paprika. Ayan, lagay ko na rin itong paprika. Ayan, pagsama-sama ko lang, haluin ko na. Lagyan na natin itong oyster sauce. Yan. Itong gagawin kong version guys is parang lang to, mabilisan na way ng pagluto ng ating seafoods. Para hindi na tayo maggagawa ng separate na sauce. Ayan. Ilalagay ko na siya lahat dito. Sunod ko na rin tong tahong. Una kong ilalagay tong tahong guys. Ayan. Gisa lang natin. Tapos, hintayin ko lang ng ilang minuto, tapos sunod ko na rin tong alimasag. Yan, igisa ko lang siya guys sa sa mga spices sa bawang. Yan, para ma-absorb na ng tahong. Sama ko na rin tong natin, alimasag. Ayan, lagay ko na. Gisa lang ulit, halo lang hanggang sa mamula yung maging pula yung natin, alimasag.
Tapos lagyan na natin ng Sprite guys, bago natin na paglagay ng ng alimasag, lagyan na natin itong Sprite. Dalawang guys yung gagamitin ko, dalawang bottle. Ayan. Tapos pag namula na yung alimasag natin, mamaya ialagay na natin tong natin, hipon. Bale yung pinakalas natin na ilalagay is yung hipon. Ayan, check na natin. Ayan, okay na siya, pula na. Ilalagay ko na tong hipon guys. Ayan. Palagi nasa huli yung hipon guys kasi madali lang maluto tong hipon. Pakuluan lang ulit natin hanggang sa mamula yung hipon. Alam nyo guys, mas makakatipid kayo pag nagluto na lang kayo sa bahay ng seafoods. Kaysa kumain pa kayo sa labas, magkano yung pinakamura yung isang bucket ng seafood pag nag-order kayo sa restaurant. Nasa 1,000 plus. Samantalang dito yung nagastos ko lang is 700. Mas madami pa yung maluluto nyo. Maging practical na lang tayo guys. Lalo na ngayong panahon ng mga pandemic, mahirap lumabas. Then mahirap din kitain yung pera. Ayan. So ayun guys, okay na yung hipon natin. Ilagay na natin itong aswete. Yan, binabad ko na to kanina guys. Ayan. Kasi na naman yung kailangan natin katas, hindi kasama yung buto ng aswete, kaya binabad ko na siya. Ayan. Para mas maging matingkad yung kulay ng natin, seafood. Dadagdagan ko pa siya ng tomato paste. Ayan. Guys, itong tomato paste is optional lang to guys. Nasa sa inyo na yan kung maglalagay kayo or hindi. Kasi mas ayan na guys, nalagay na natin lahat ng mga spices, mga ingredients. Nahalo ko na siya lahat. Hintayin na natin to kumulo. Pakuluan lang natin ng mga ilan pang minuto para mas ma-absorb ng seafoods ng ating mga spices. Ayan. I-plating ko na to guys para mas maging mukhang exciting sa mga kakain. Ayan. Etong sabaw guys, ito yung magiging sauce natin. Ayan. Ito na guys ang ating mixed buttered seafood. Sana po ay nagustuhan nyo. That's our menu for the day. Sa mga hindi po nakapag-subscribe, please subscribe nyo na po ako and hit the notification bell para updated kayo sa lahat ng mga lulutuin ko. Huwag niyo rin kalimutan mag-like, share, and leave the comment below. See you on my next cooking guys. Bye-bye! Maraming salamat po sa inyong panonood.